Hi! Welcome to my channel! May puso. Ang trabaho ko ay lahat may puso. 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 Hello! Ayan. Paghalo ng mani. Maghalo. Halo lang tayo ng halo. Haluin ang mani. Haluin ang mani. Haluin. Halo lang ng mani. Haluin ang mani. Hanggang sa maluto. Haluin. Haluin ang cooking puso. Kailangan sa pagluluto ng mani ay may puso. Every other day, magluluto tayo ng mani. At ibebenta natin para tayo ay kumita. Lima-lima. Lima-lima lang yan. Ito na. Malapit na siyang magluto. Magluto tayo ng mani. Pasarapin natin. Parang bentang-benta. Crunchy. Masarap yung pulutan. Libangan. Lahat na. Haluin ng mabuti para hindi masunog ang mani. Pag pumupula na, lalagyan na siya ng hiniwa mong bawang. Bawang na bawang. Haluin mo lang siya para magpula. Pula. Ang bango ng mani, malapit na. Malapit na siya maluto. Haluin lang natin hanggang sa mag-brown ang mani natin pang tinda.